Hi friends! Kararating ng box na ito kanina lang. Ito ay from Young Living Essential Oils. At ako'y excited na excited. Hindi naman halata, di ba? Mag-unbox ako para ipakita ko sa inyo kung ano ang nilalaman ng box na to. So, baka maging interesado rin kayo. Ayan. Tararan! Punong-puno siya. Ito yung kanyang charger. The next is okay. Ito naman ang diffuser niya. Diffuser. Excited na akong magamit siya. Ayan yung mga brochure. Maganda kasi ang mga essential oils natin. Lalo na ito ay meron siyang health benefits sa ating katawan. Lalo na ngayong pandemic. Kailangan natin na lagi tayong malakas. Ito yung kanyang diffuser. Ganda niya. Oh. Nandito yung kanyang charger. Ito pa yung white. Charger niya. Sabi ni Aliyah, excited na daw siyang i-open itong white na to. So, pakita ko sa inyo. Dito nilalagay yung oil. Yan. Next is, tararan! Ito na siya. Ang ganda ng box. Look, oh. Tingnan nyo. Young Living Essential Oils. Bale, itong Young Living Essential Oils na to ay galing pala siya ng Utah, USA. So, wow. Di ba kayo ma-excite gamitin ito? Tingnan nyo naman, ang dami. Ito ang kanilang premium starter kit. Hindi pa siya na-open pero mabango na. Amoy mo. Oh. Excited na ako. Gamitin. Oh, meron pa pala sa loob. Parang mas maganda ko na. Ito siya. Ito siya. Meron pa siyang mixed fruit drink. Meron siyang dalawa. At meron siyang isa pa na essential oil. Stress away. Stress away. Kailangan natin yan para hindi tayo ma-stress. And ito, meron siyang ganito. At meron pa siyang mga small bottle. Yan, kailangan din natin ito. Excited na akong gamitin. Try ko muna. Pero pagka gusto nyo mag-order, DM nyo lang. At Message. papadalhan ko kayo. Yan yung kanilang premium starter kit. Okay, sige, balitaan ko kayo pag nagamit ko na kung anong magiging ganap after. Thank you for watching!